So yun, welcome back ulit sa ating channel mga kaibigan. So ngayon, gagawa naman tayo ng review tungkol dito sa aking everyday carry or EDC na tactical ballpen. Okay. So bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa aking channel, please like this video and subscribe to my channel, DL Merge. So let's start. So ito po yung tinatawag na tactical ballpen. Yan. Okay. So isa siyang metal type na ballpen na may iba pang function bukod sa ballpen. Kaya tinawag siyang tactical ballpen. Okay. So maraming klase ng tactical ballpen. Merong tactical ballpen na knife, merong tactical ballpen na tulad nito. So I think mga 3 klase or more pa yung klase ng tactical ballpen. Okay. So ngayon, itong hawak kong tactical ballpen, ito isa sa mga araw-araw kong dinadala. So ano nga ba yung function nitong tactical ballpen bukod sa panulat? Okay. So ito yun. So meron siyang pambasag ng salamin. Yan. Okay. So yan. So pag yan, sobrang talim niya. Ganyan mo lang. Tapos ito yung side niya, ito yung ballpen niya. So ballpoint yung ballpen niya. Okay. So ano nga ba yung nasa loob nito? So kalasin natin. Okay. Yan. So yun, ito yung pambasag ng salamin. Okay, tapos ito yung clip. Tapos so sa pagtanggal nito, hihilahin mo lang siya. Yan. Yun. Okay, so ito yung body. Tapos meron tong ito, parang case pa rin niya to eh. So iikot lang natin para matanggal. So meron siyang thread. Okay, yan, malangis pa siya. Yan. Tapos ito na yung ballpoint cartridge natin. Yan. So kagandahan dito sa tactical pen, napapalitan to pagka wala ng tinta. So bibili ka na ng ganitong klaseng ballpoint cartridge. So I think sa Shopee meron eh. Mura lang yung ganito. Or sa National Bookstore meron din ito. Okay. Tapos ito. Meron din siyang spring. Yan. Yan yung parts ng tactical ballpen natin. Okay. So dito, meron pa siya ditong o-ring na goma. So ito yung nagpapasikip dito pagka sinasara. Ito. Yan. Okay. So yan yung parts ng tactical ballpen natin. So ibalik na natin. So pagbalik niya, so save lang din. Kung ano yung huli nating tinanggal, yun na may una natin babalik. Okay, so paano nakalimutan natin yung spring. Okay. Yan. So make sure lang na laging masikip to kasi minsan na nung nasa mall ako, bigla siya nagkalasan. So nalaglag to, nasa nalaglag to. So pagka lagi natin dala itong everyday carry natin, make sure natin na hindi maluwag yung mga thread ng. So isulat natin. Yun. So medyo matagal ko na rin kasing hindi nagamit to. Pero itong tactical pen ko almost 2 years na to. Pero tingnan nyo pa rin.
tumitinta pa rin siya. Hindi ko pa pinapalitan ng ballpoint cartridge to. So yan. Okay. So sana nagkaroon tayo ng idea tungkol sa tactical pen. Okay. So maraming salamat po at please like this video and subscribe to my channel, Dilmerge.